Handa na rin ang Subic Bay Metropolitan Authority o SBMA para sa pag-roll out ng bakuna kontra COVID-19. Dahil nga hindi isang local government unit nakipag-partner ang SBMA sa Philippine Red Cross at ilang private companies para sa pagbili ng bakuna. Base sa latest population count ng SBMA, mayroong 6,124 na residente ang Subic Bay. Nasa 5,000 sa bilang ay Pilipino at higit 1,000 ang foreigners. Sa vaccination plan ng Freeport, uunahing mabakunahan ang mga health worker, senior citizen, indigent population at law enforcement personnel. Kahit wala pang tiyak na petsa kung kailan darating ang bakuna, nakaantabay na ang vaccination team na binubuo ng 5 doktor, 20 nurses at 2 medical technologists. Sa isang open area rin gagawin ang vaccination. Lahat ng vaccinees ay daraan sa registration, health screening, vaccination at post-vaccination. Kinakailangan ding manatili ng 1 oras ng bawat vaccinee para sa monitoring. Dito tutukuyin kung may hindi normal na side effect ang bakuna. Sa kabilang banda, bukas na rin sa publiko ang COVID-19 saliva test ng Red Cross sa loob ng Subic Bay Freeport Zone. Nasa 2,000 pesos lang ang presyo ng test kumpara sa 3,800 hanggang 5,000 pesos sa swab test sa mga laboratorio. Batay sa validation ng Department of Health, 98% ang accuracy ng bagong paraan ng COVID-19 testing. As of February 23, 2021, isa na lamang ang nananatiling COVID-19 active case sa loob ng Freeport. Rainiel Pawid, SIL TV News.